So, itong dalawa guys, gumagawa sila ng graham ball. So, tell me, what is the ingredients? Ano yung mga ingredients nyo? So, kailangan guys ng graham, yung nakaano na siya, nakadurog. And then, kailangan mo din po ng kondensada. So, sasama-samahin nila yan. Gagawin nilang ganito. And then, kailangan din po nila ng marshmallow. So, ilalagay nila sa loob yung marshmallow and then bibilugin nila. So, ito guys. So, ito yung kalalabasan niya. Graham ball. So, ilalagay nila dito sa may graham na para po hindi siya magdikit-dikit. So, ayan na guys. Ito ang ating graham ball. Graham ball ni Amber at saka ni Ishie. Ano kayong lasa nito? Is it good? Tikman mo na. Yeah. So, tikman natin guys kung anong lasa. So guys, titikman natin itong ano nila, itong gawa nilang graham ball. Ano natin? Tikman natin. Guys, andito yung ano, andito yung marshmallow sa loob. Masarap siya guys, matamis. If you like matamis, so gawa kayo ng ganito. Naging chewy siya dahil sa marshmallow. Masarap siya guys. Masarap siyang pang ano, pang merienda. Yummy. Gusto mo? Higa dito. Higa dito. Dito ka. Kinuha na niya. So that's it guys. See you guys on my next video. So bye.